Welcome back, mga kaalgab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng mga kaganapan po ngayong weekend. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, dito po sa channel ni Mr. Destiny. May mga bagay-bagay po kayo na hindi nyo po makikita ng live. Hindi nyo makikita sa mga ibang channel. Dito lang po sa channel ni Mr. Destiny, yung mga kaganapan na talagang pinag-uusapan, pinag, pinag -pie Sabi ko nga po sa inyo ako, masaya po ako sa mga nakikita natin, napapanood natin, napapakinggan po natin. Di po ba, lalo na nga po pagdating kina Mayne Polkerson at Richard Polkerson. Sa dami po ng mga nagsasabi, ako ginagamit mo na naman si Main, ginagamit mo na naman para sa pansarili mo. Ito, remind ko lang po sa inyo, Aldab po ako since 2015. Lahat po ng mga video natin, lahat po ng mga pinapakita natin, kila Mengay lang po at kay Alden. Hindi po ito, kumbaga, bago o hindi ito luma. Ibig kong sabihin, mga Aldab, hindi po tayo nagpapalit ng content. Patunay lang po yan na nire-respeto po natin at minamahal po ang Aldab Nation. Nasa Aldab naman po yan eh, kung susuportahan nila si Mr. Destiny o oh, hindi. Di po ba? Nagpapakita lang naman po tayo. Ano nga lang po ba yung pinapakita ni Mr. Destiny? Well, kayo na rin po nagsabi na mahilig lang tayo sa throwback. Puro mga video na matatagal na. Pero doon tayo humuhugot eh. Doon natin ipinapakita yung totoo na konekta, konektado naman po sa mga galawan nila Mengay, at ni Alden Richards. Di po ba na pinasaya po kami? Unang-una yung mga OOTD ng dalawa. Pansin nyo po ba? Nagkakataon lang. Yan ang sinasabi ko na isa sa rason at dahilan. Kung bakit po tayo kampante, kung bakit po tayo matatag, at kung bakit nga po tayo hindi nagpapa-apekto. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, relax lang. Kampante lang. Kaya nga po ako hindi ako nagpapatinag, hindi po ako nagpapaapekto. Kaya yung iba nagsasabi sa akin, Ako, Mr. Destiny, move on ka na, tapos na yung boxing, tanggapin mo na yung katotohanan, hindi po ba? Kaya ito yung lagi kong pinapaliwanag at lagi kong sinasabi. Tapos sasabihin nila, nako puro paasa yan si Mr. Destiny. Lahat ng mga sinasabi niyan hindi totoo, lahat ng mga binabalita niyan puro fake news lang. Well, may kanya-kanya tayong opinion. Hindi po ba? Pero gaya nga po ng sinasabi ko mga kaaldab, lahat ng mga kaganapan ni Alden Opcam, nakikita natin na talagang ligit na ligit naman po. Na hindi po siya wala pong mga kaganapan, patungkol nga po sa issue kay Katrin. Mga fans lang po yun. Lagi kong sinasabi at paulit-ulit ko po na tignan nyo po yung social media account nila. Hindi po ba? Hindi ko pinopromote ito kina Meng, kina Katrina Sanya, Glenda, Congressman, Ibiang, para lang updated po kayo. Para lang malaman nyo kung may mga post nga po sila o wala. Hindi naman po yan naka-private eh, naka po yung mga account nila. Kaya kung titignan mo, malalaman mo agad-agad kung may post nga po ba sila o wala. Kasi kaya ko pong gawin yung ginagawa nila. Ilalagay mo lang post ni Mengay sa Instagram. Yung iba ine-expect na na ito post tapos ipopost po sa mga ina-update natin. Ipapakita nila na magkasama si Mengay at si Congressman. Pero ang tanong, saan nga po ba nila nakuha yun? Yun ang sinasabi natin mga kaldab. Eh kung ito po yung mga pinopost ko, mga video na pinapakita natin na sinasabi nating totoo, di po ba? Pero gaya na sinabi ko, may kanya-kanya tayong pananaw. May kanya-kanya tayong opinion. Sa mga ayaw pong maniwala, sa mga nagsasabi ng ganito ganyan. Okay lang po. Kasi alam naman po natin yung relasyon nila Mayengay at Tisoy na sa kanila nyo lang po talaga makikita at mapapanood. Kaya nga po guilty sila mga ka-Aldab kapag uh, pinag-uusapan natin si Main tapos din idinidikit natin si Alden. Po Pero bago natin ituloy, itong magandang update natin. Kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded Aldab Nation, na nagmamahal po kay Lamengay at Isoy. Tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kita ang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha? sa mga mami, sa mga titas at sa mga senior. Katulad ngayon mga kalda, private family. Alam nyo naman po na kapag weekend ay nagsisimba ang real life couple. Ngayon mga kalda, sa tingin nyo, makikita nyo po ba na nasa district 1 si Mengay na nagsisimba. Hindi, para lang klaro, marami pong nagsasabi mga kaaldab na may kanya-kanya tayong opinion, may kanya-kanya tayong pananaw. Sa ngayon mga kaaldab, sa tagal po o mag kumbaga ilang buwan na nga po ba nakalipas o taon na po ang nakalipas, never pong pumunta sa simbahan sa District 1 si Main Polkerson. De, para lang klaro, para lang po sa kalaman ng lahat lalo na po sa mga taong dumadaan at bumibisita po. Di po ba? Siyempre, kailangan mo ng kumbaga ganito ganyan. Although sasabihin ng iba, hindi pupunta yan. Oo, kapag uh, tatakbo bilang congressman si Arjo, gagamitin niya si Mengay. O, lang sa yan. Pansin niyo po ba na ginagamit lang po talaga. Lalo na po yung Inasal Republic. Real talk mga kaladab, sa tingin niyo, ito yung ito ah, remind ko lang po Anong panahon ng Aldab, yung McDo ni Mengay. Kada weekend na ah, andun si Mengay. Kaya nga po punong-puno lagi tuwing weekend ang McDonald's ni Mengay sa Santa Maria Bulacan. Hindi sinasabi ko lang po yung totoo. Ah. Tapos kaya nga po naispatan yung baby doon eh. Yung mukha ng bata na nakapaskil sa loob mismo ng McDo ni Mengay. Na nawala. Di po ba? na wala po yon hindi natin alam na isa na po pala yung kumbaga parang nagkakaroon na ng hidwaan sa pagitan ng GMA network at ng itbolaga bulaga patungkol nga po sa Aldab di po ba na gusto na pala po nilang paghiwalayin marami pong mga ebidensya at resibo mga ka na sinasabi ko po ito para lang po sa kaalaman ng lahat kaya nga sinasabi ko ito at pinapaliwanag sa mga hindi po alam. Madali lang po magbago ng content kung gugustuin ko. Madali lang po magbigay ng update ng kakaiba. Mas popular, mas pinag-uusapan. Lalong-lalo na po ngayon, ng usong-uso na ang hiwalayan. Hindi po ba makikisaw-saw lang po ako sa iba eh. May ebidensya at resibo rin po ako. Yung mga post nila, pagsasamahin natin makakagawa na tayo ng content. Di po ba na ganito yung sinabi na kung unang kumalat, nakakeso ganito, tapos ito yung post ng isa, gumanti naman yung post yung isa. Di po ba? Parang ogidiyas lang. Na bumabase rin sila sa mga sinasabi ng mga artista na involved. O. Kaya sabi ko sa kung ganun lang pong, o, kung viewers lang po, at subscriber po yung habol ko, yan po yung gagawin ko yan po yung kumbaga ilalagay ko at hindi na po yung Aldab kasi Aldab since 2015 lang yan eh yun nga yung sabi nila hanggang 20, 2018 2019 bagsak na nga po raw hanggang 2024 oo oh. e eh, bakit na andon po ako e eh, bakit Aldab pa rin po ang pinopromote ko sabi ko nga po sa inyo kasi isa po ito sa rason at dahilan na kumbaga dito po tayo nagsama-sama eh ito po yung nakakatuwa na biro mo nakikipagsiksigan tayo sa Broadway nakikipagsigawan po tayo sa mga fans di po ba sinisigaw natin yung Aldab, kapag may mga event sila mengay si Alden kapag malapit sa atin pinupuntahan natin may mga event na malalayo di po ba gaya nga po ng Philippines Arena di po ba na nagsama-sama tayo samantalang hindi po tayo magkakaibigan hindi po tayo magkakamag-anak. Di po ba? Yan ang isa sinasabi ko, mga kaaldab, na kakaiba. Na sinasabi nila na ganito ganyan, biruin mo, nagawa tayong ipagkaisa nila Mengay at ni Alden. Kaya nga po nalulungkot ako kapag uh, nakakabasa tayo ng hindi maganda, hindi kaaya-aya. Alam ko masasaktan yung mga mamis, mga titas, mga senior. Kaya nga po nandito yung channel ni Mr. Destiny para basagin sila na ganito wag po kayo maniniwala wala naman pong post talaga si Mengay ng ganito wala naman post na ganyan si Alden o tipo ba o si congressman etc etc well ang ganito na lang po ang ating latest updates kaya kung gusto niyo pa po ng pinaka latest at sariwang update abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.